Magsabi ng praise the Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay Praise God. Mulit po ang pinakamatas sa pupuri pag ating pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Zeus and the all honor. Ito po yung paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Zeus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salvida, Praise God, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon, Almeida, Praise God, sa kanilang mga inuwang turo at aral, maminamahal, na kailanman ay hindi natin malilimutan, Praise God, sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral, maminamahal. Nakilala po natin ang banal na gawain, maminamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa banal na gawain ito, Praise God, dito po tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamamalapay Jesus, Praise God, na rin maminamahal sa ating pagdalo ng pagdalo, maminamahal. Diyan po, maminamahal, binago ang ating buhay, Praise God. Pinagaling tayo sa malubhang makaramdaman. Nilutas ang ating mabibigat ng problema. Sa mga oras ng maminamahal, tayo binibiyayaan at pinagpapala na kinakahabagan ng ating pinakamamalapay. Praise God. Nagpapabot tayo maminamahal ng magandang umaga na rin po through the whole family of the children. Praise God. Maging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved na maminamahal elders, ating mga kasama kapiling, maminamahal, Praise God. Maging sa lahat maminamahal ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Lord Pichuga Pupinyer at katuwang kanyang mahal na ating beloved Sir Divine Year, Praise God. Maging sa lahat maminamahal ng ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal na ginagamit sa dulang ng ating malapay Praise God, sa ating mga beloved choir, maminamahal, ating beloved instrumentalists, ating mga help of the church, Praise God, sa lahat po na ginagamit maminamahal sa banal pulpitong ito, Praise God, at maging sa lahat maminamahal ating mga kapatiran datihan baguhan, maminamahal, at sa lahat ng naabot at nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay. Maging sa lahat maminamahal ng nakantabay po sa ating live webcast, Praise God, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, maminamahal, na rin po naabot na nakakarinig ang tinig ito, Praise God, at sa naabot at nakapapanood, maminamahal, ng ating live webcast, especially sa mga baguhan, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, na rin maminamahal ng ating nanonood ng ating live webcast. Magandang oras po dyan sa iyong Praise God. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay sa Praise God. At narito tayo muli sa ating isasagawa na banal na gawain na ating pinakamamalapay sa Praise God. Ang ating muling pagpupuri ng mga masayang awitin, ang pagpupuri ng malumanay na awitin, Praise God. Sa bagay na yan, ay ating pong inimbitan ng pinakamalapis at banal presensya ng ating pinakamalapay Jesus, Praise God. Ang presensya ng ating malapay Jesus ang siyang bawat na nagpapalakas sa ating pananampalataya sa ating pinakamalapay Jesus, Praise God. At sa pagpapatuloy gawain, masaksin nyo rin po, maminamahal ang mga pinagpalang mga kapatiran na maghahayag ng kanilang mga buhay na patotoo, kung paano po kumilos ang ating malapay sa kanilang buhay na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas ang bigat ng problema. Sa mga oras to, sila pinagpapala na kinakahabagan ng ating malapay sa Praise God. Sa portion po ng pagpapatotoo, dyan nyo po maririnig yan. Praise God. Sa pagpatuloy balguain, narinig po maminamahal ang pinagpalang mga awit simula sa ating beloved adult choir, Praise God, ating beloved children's choir, ating beloved youth and single choir, at sa lahat po maminamahal ating beloved finest choir. Maminamahal, na muli tayo magpupuri at dadamahin ang pinakamalapis at banal presensya ng ating pinakamamalapay. Praise God. Sa pagpatuloy paggawain, narinig po maminamahal ang pinagpalang mangangaral, magpapaliwanag po patungkol po sa ating mga pagkakalob ng ating mga kasampumbahagi at handog, Praise God, na dito sa bagay nito maminamahal, tayo pinagpapala natin ng triple blessing, lalo tigit ang papalang spiritual. Masaksin nyo rin po maminamahal huli ang pangangaral ng salita ng ating malapay sa Praise God. Rin maminamahal, sabi ng ibang lingkod, kung tayo literally kumakain ng pagkain, nakapagpapabusog, nakapagpapalakas ng ating physical pangangatawan, kinakailangan din po tayo kumain ng salita ng Diyos. Pagkain salita ng Diyos, Praise God,
Nariyan maminumhal na ating isasagawa ang kanyang banal na kalooban, lahat ng kanyang pinag-uutos, hindi lamang po dito sa ating pastoral house, hindi lang po dito sa ating banal na gawain, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, dala-dala po natin, yung banal na salita ng ating pinakamahal, kanyang pinag-uutos, maminumhal at ipinamumuhay natin. Yun yung pagkaing spiritual, palakpakan po natin ang ating pinakamahal pa Jesus. Nasabi pa natin mula pa Jesus, na wag daw natin pabayaan natin pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba. Kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa at yung mamalas na malapit ng araw. Appreciate yung araw na ating pinag-aasam-asam, yung pagbabalik ng ating pinakamamalampay Jesus. Appreciate, nariyan maminumhal, tayo pinagpala sa mga pinagpala. Narito tayo muli, nariyan ang buhay na laging pinag-iingat, iningatan ng ating malampay Jesus. And appreciate na tagalay-tagalay pang kalakasan na nagmumula sa ating malampay Jesus sa lahat ng ating mga ginagawa, papunta sa ating banalgawain, tayo laging pinag-iingatan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalampay Jesus. Appreciate at sa ating pagpupuri, narin din po maminumhal. Makikita nyo po, gumagamit tayo ng mga instrumento, maminumhal. Sa lahat ng mga bagay na yan, ay nakasaad po yan sa banal salita ng ating malampay Jesus. Appreciate na sabi nga niya sa ating pagpupuri na may kagalakan, maminumhal. Dito po nalulugod ang ating pinakamamalampay Jesus. Appreciate kung meron tayong mga pangangailangan. Appreciate sa habag, maminumhal sa banal na kalooban ng ating malampay Jesus. Kung ito'y kalooban niya, appreciate lahat ng ating mga hinihiling, maminumhal, maging ating kagalingan sa ating mga karamdaman, maminumhal, ang ating mga personal na pangangailangan, appreciate, na rin maminumhal na mga bagay na kailangan natin, maminumhal, appreciate upang tayo makapagpatuloy sa paglilingkod sa malampay Jesus, na rin kung ito'y banal na kalooban niya, maminumhal, ito maminumhal ay tutugunin ng ating sa himala at kaparaanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalampay Jesus. Appreciate kasi sa more maminumhal, hindi ko na masyadong kahababan, maminumhal pagpaliwanag po, patungkol po sa pag-MC. Appreciate tayo po yung mag-start na maminumhal, tayo manalangin na upang ang gabay at patnubay ng ating malampay Jesus sa ating isasagawa sa kanyang banal na gawain, maminumhal, tayo'y gagabayan at sasamahan ng ating pinakamamalampay Jesus. Appreciate kaya hiniling ko po sa lahat man narito, ang iba'y tumayo, maminumhal, at ang iba'y lumuhod, maminumhal, magtaas tayo ng dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalsat at manalangin tayo ng time team. Appreciate at sa lahat mga ating mga appreciate, lahat mga narito, maminumhal, tayo magkaisa manalangin. Hallelujah. Dakila pagpala po ng Ama Diyos sa atong parang nagpupuri, nagpapasalam sa oras to, sa malhating pagdating ng aming mga bilabad kapatiran na rin pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating mahati sa malgawain ganito. Narito kami ngayon sa iyong balarapan. Kami po yung nagkasama-sama sa mga oras na ito na nagkakaisa, nagpapakumbaba kami nagabag para sa pagkulang pagkakamali sa kami ng asumpuan ng bolsa na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami malabay, sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. May sabad dinalanan po ng sa pagalat na panalangin po naming kagalang-galang balis na paso. Wilas na pita, malabay Jesus. Langsang mo po ang bayong itong balgawain sa simulay, sa pag-MC, opening prayer, pag-awit ng Madyo, pasang solemn song. Samahan mo kami. Bus, yung pinakamunimit sa malapresensya sa aming kaligtaan. Dahil ito'y kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, malapresensya. Dahil po lang isang rin po malapay Jesus, ang mga pinagpalang kapatiran, na maghahayag ng kanilang mga buhay na patutuo paano ka kumilos kanilang buhay na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa maloob ang magkaramdaman, nilutas ng bigat ng problema sa mga gusto. Sila pinagpapahalan lahat ng kanilang ihayag ng mga buhay na patutuo. Ianoint mo, malapay Jesus, upang sa lahat ng mga kapakinig, lalo na sa mga baguhan po namin, rin nanunod po na ang live ka sa mga gusto, sila rin po na rin makumberte, sila meron pong mga banal gawain, malapit po sila dumuroon upang makapiling makasama sa paglilingkod ko sila. Na rin po, walang isang rin po ang mga pag-aawitan po, simula po sa ating beloved adults choir, ating beloved children's choir, beloved youth and singers, and beloved finest choir, lahat ng kanilang papuring awit na iaalay sa iyo. Ianoint po malapit sa bilang buling daluyan na yung pinakamamis, mga presensya ng magalitan. Walang isang rin po malapit sa pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakaloob ng makasumpo. Bahagit handog malapay sa bumibigay ng matalata na kanilang papaliwanag pang sa lahat ng mga Kristyano. Hindi pa po nakasunod sa bagay na ito, mahipong kanilang puso, na rin po sila magkaloob, na ipinangango po rin ang triple blessing, lalo yung papapalang spiritual. Appreciate. Na rin po lang isang rin po ang huling YouTube gawain pangangarap ng silita, kabibang bisahe ng aming mga pag-aaralan sa hapon na yan.
upang sa bawat ikatatag namin mapananampalataya. Malapayon, sama mo kami sa iyong gawain sa simulain ka sa matapos, na tagalay kagalakan, kasiyahan, kahabagan, malapos, kahabagan mo kami. Malapayon sa buhos ang pinakamalabis at banal presensya. Pagtagumpayan mo po ang banal na gawain mo po malapayon sa araw na ito, malapay sa paano mo kami iningatan, pinarating, malhati sa gawain, ay ganoon din po sa alin ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, nagsasagawa ng banal na gawain sa mga oras to, lalo ng mga kapatiran po namin, na rin halina maglalakbay, may mga dalang sasakyan, ang iba'y namamasahero, ang iba'y naglalakad, na rin po patungo sa gawain, pakaingatan po sila, at samahan, malapay Jesus na makarating na malhati sa gawain, sama-sama po sinasaway, lahat ang uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng pagkapinan sa unat panggalat ng panalangin ng kagalang-galang bilis ng pagsuwilis sa mida, aban nyo kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras namin, mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamalapay sa praise God, hallelujah. Keep G. Sa umaga pa kagising, ngalan mo'y purihin, puso ko laging may ahit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, parang may walang hanggan, ibig mo'y lasan sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y purihin, puso ko'y laging may ahit para sa'yo. Lagi kong naranasan, parang may walang hanggan, pag-ibig ko'y laging sari sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging ang hiling kung pag-ibig mo sa Panginoon Jesus, purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y purihin, puso ko'y laging may ahit para sa'yo. Lagi kong naranasan, parang may walang hanggan, pag-ibig mo'y lang sari sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awit pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus, purihin ka. Hindi ako sasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awit pag-ibig mo sa akin, Panginoon Jesus, purihin ka sa sa umaga pagkagising, ngalan ko'y pupurihin, puso ko'y laging may ahit para sa'yo. Lagi kong naranasan,
Katapatan may walang hanggan, pag-ibig ko'y lagi sarili sa araw-araw. Sunod hati-hati, hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso lang minamahal ka. Lagi nga hiling sunod ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso lang minamahal kita. Lagi nga hiling ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Kay ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko at isinda, at ako'y maghahanda, aawit ng papuri sa Kanya. Sa mga doon araw na nagawa ng Panginoon, kay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag ng buhay ko, galing sa kaliman ng puro ng hirap pagdurusa. Sa pag-isip ngayon lamang nadama ang pagmamahal, laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanging daan at buhay, sa piling ay mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay maklipan, gabi may dumating, may umaga man ang darating, nang dahil si Kristo kapiling. May ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko kasi ka. At ako'y maghahanda ng aawit ng papuri sa Kanya. Sa pagkahito ang araw na nagawa ng Panginoon, okay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ko, galing din sa kaliman ng puro hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal, laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanging ng katotohanan, sa piling di mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay maklima, gabi may dumi, may umaga man darating, nang dahil si Kristo kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap
Ulap may maglima, gabi may dumating, iyong mga maninanatig, nang si Kristo ay kapiling. Siyang tandaan, katotohanan, sa piling kay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap pala'y pagdiliman, gabi may dumating, iyong mga maninanatig, nang si Kristo ay kapiling. O sa aking kahinaan, o palangsin mong tunay, puso'y maingay paang pag ikaw halangin kapahan. O Jesus, dinadalangin mo sa iyo'y hilang mo. Ang aking buhay, O Kristo, hilang sa banal na gawain mo. Buhay ko man nagwakas, harap ko iyong hinawa. Hiwanan dun sa hirap, uuwi sa bayan Manila. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilam mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, o palangsin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw halangin kapahan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilam mo. Ang aking buhay, O Kristo, hilang sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tubo. Sipahan ay lagi litong-lito, Diyos, ikaw na mahinubo. Landas ko ay nasa kalima, di niyan ang nilalakaran. Hirap ang ay lagsan, tila ba wala nagtatapos sa buhay. Na si Kristo aking nagdaan, lahat ng hirap
hinupang buhay ko'y rani, binago niya lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking buhay, lahat ng hirap, hinupahan. Iko'y dahil hinagot niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At iyong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Hiwalang niya ang law sa akin. Pag-ibig niya'y laging namamasuhod. Nang si Kristo'y aking nagkuhaan. Lahat ng hirap, hinupahan. Buhay ko'y rani, hinagot niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo ang kinaragpuan. Lahat ng hirap, hinupahan. Buhay ko'y rani, hinagot niyang tunay. O Kristo, salamat. Kristo, salamat. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig. Huwag kayo ng pagkasal ang kanyang tanawin. Ang isa pinagpunin namin o kayo masaya. Pagsama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiisrael. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Sa puso natin ay nagbubuto dahil naranasan namin ang kay Kristo'y manalangin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapis rin. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umibig. Huwag kayo ng pagkasta ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinagpunin dahil ko'y masaya. Sama ko kayo hanggang sa Diyos ay umiisrael. Araw ay lalapit at tayo hirananin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapili ang naunang pumanaw upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya magkasama mo, Diyos umibig. Huwag kayo ng pangkasta ng kanyang nanahid. Ang Diyos ang pinagpunin dahil ko'y masaya
Pagsama ko kayo, tanging sa Diyos ibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhan sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay lumalapit. Ang puso ko'y masaya, magsama ko kayo, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya, magsama kayo, Diyos sumibig. Hukay ng pagmasdan ng kanyang nanawin, ang Diyos ang pinupuri namin. Ako'y masaya, magsama ko kayo, nang sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya, magsama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya, magsama ko kayo, Diyos umibig. Hukay ng pagmasdan ng kanyang nanawin, ang Diyos ang pinupuri namin. Ako'y masaya, magsama ko kayo, nang sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus lang, tabi kong pagkahan, pusong saan. Ibigay ang lahat kay Jesus lang, lumboy pamalitan, hinang kalang. Ibigay ang lahat kay Jesus lang, kung pangarap, puso mo saan. Ibigay ang lahat kay Jesus lang, lumboy pamalitan, hinang kalang. Iyan sinabing laging may araw, kaya'y hindi na ulan, hindi na ulan. Ngunit sinangako ng pusong payapa, pagsubok pa ng hirap ay magbanta kay Jesus salamat. Ibigay ang lahat kay Jesus salamat, kung pangarap, puso mo saan. Ibigay ang lahat kay Jesus salamat, kung ako'y pamalitan, hinang lahat. Diyan sinabing laging may araw, kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit sinangako ng pusong payapa, subok pa ng hirap ay magbanta kay Jesus salamat. Ibigay ang lahat kay Jesus salamat, kung pangarap, puso mo saan. Ibigay ang lahat kay Jesus salamat, lumboy pamalitan ng lahat. Isipin mong inuwi ka mamana, hindi ako nahihiya.
sala ko kay Kristo pinaugasan. Sa Diyos ang karapatan lahat. Huwag pinagtatanghan at bumalik si Jesus sa aking lubos. Ipinagtatanghan ako muli. Iyo'y ang narinig mo ng Diyos na may lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya, kaya guro nagbuhat nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanatili siya. Huwag pinagtatanghan at bumalik si Jesus sa aking lubos. Huwag pinagtatanghan at bumalik. Iyo'y ang narinig mo ng Diyos. Huwag pinagtatanghan at bumalik si Jesus sa aking lubos. Huwag pinagtatanghan at bumalik. Iyo'y ang narinig mo ng Diyos. Ang ilaw mo, munting ilaw ko'y pagliliwanagin. Pagliliwanagin, pagliliwanagin, oo. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin sa gitna ng buong madilim. Tanapan upang Hindi pagliliwanagin, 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 oo. Tanapan upang hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. ang munting ilaw mo, Munting ilaw ko'y pagliliwanagin, upang liwanagin Israel. pagliliwanagin, oo. Ang munting ilaw mo, pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. o tanapan upang hindi Pagliliwanagin, pagliliwanagin Israel. pagliliwanagin, oo. Tanapan upang hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakat mo, pangako na, huwag mag-alinlangan. Sa Kanya panghawakan ang mga Panginoong Jesus. At ang lahat, at ang lahat, bibigay sa iyo. O walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pangwakan mo,
pangako niya, magkalinlangan sa kanya, panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaling sa kalungkutan. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaling sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus naman ang tagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pero akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Magmula na, makilala ka, ang buhay ko. Anong siya, magmula na, tanggapin kita, ang buhay ko. Anong sila, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang at Kristo na Panginoon, maglilin ko ako sa'yo, gamitin mo, patotoo sa dakila pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinago mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago.
halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, O Diyos purihin ka, Diyos na dakila, Diyos na dakila, amang-amangha ang iyong mga gawa. tayo niligtas, tayo tinubos, ay tinubo sa pamamagitan ng anak si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. buhay na walang Hanggan kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilan pa man. halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. buhay na walang kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos ilang pumahal o napagkaligaya at kahanga-hanga sa aming pagmasih. Ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakalagi. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay ko na kay Jesus, laging may galak sa vida. O napakaligaya at kahanga-hanga, tayo'y nagbabatian. Di nagkikita na at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap ang puri, kay sarap umawi, sa Diyos nating Ama sa langit. Hinipon niya tayo pagkakatabi upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasih. Ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay pagka kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Isa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking kalay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigo tunay. Ngayon sama ka, buhay ko'y kumanda, binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin ang ating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit
pag-ibig ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang magbago, si Kristo ng iyong kasama. Pag-ibig at tiyay, maya't maya'y ipapamana sa iyo. Mag-isa magsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ay nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamay dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, ang tunay na nagkila mo, hindi mo ang tulad ko, ano ang may garanti ko. Lahat ay binigay mo, paghinaan ang buhay mo. Lumaki ka rin sa sala ko, ano ang may garanti ko. Ang araw ay napagkalapit na, gabi yun huhunin na. At aming handang paghihirap, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, paghinaan ang buhay mo. Lumaki ka rin sa sala ko, ano ang may garanti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na nagkila mo, ibig mo ang katulad ko, at ang may garanti ko. Lahat binigay mo, paghinaan ang buhay mo. Lumaki ka rin sa sala ko, at ang may garanti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na hila mo, ibig
kapalan ko, ano ang bigayan ko? Lahat binigay mo, paghinaan ang buhay mo. Ikaw ay sa sala ko, ano ang bigayan ko? May galak, may duwag, may siya sa piling ng Diyos. Sama ka, hirap na, puso ay naglalaho. May hawig, may siya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahihig ng puso, pinagparang niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat puso nagpapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasalamat ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat puso nagpapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pasalamat ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan mo, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang mapurihin, ang pangalan mo'y dadakilain. Walang sa'yo may hahangin, hawit ko'y iyong hingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso ko'y sumisila. Kapag siyo'y sumasang, kahit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso ko'y sumisila. Kapag siyo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos, sa buhay ko ito. Ang kailangan ko'y kalakasan mo, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y dadakilain. Walang sa'yo may hahambing, hawit ko'y iyong hingin. Lahit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso ko'y sumisila. Kapag siyo'y sumasang, lahit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso ko'y sumisila. Kapag siyo'y sumasang, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya, O Diyos naming Ama, pupurihan siya. Awinan ka ng may tuwag, pagkakilala mo, tunay at pagkat sa puso mo. Pag-ibig mo'y hindi nagpapago, sa kapangyarihan mo kami ay lumabas na pininiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Katakilaan mo, tunay at pagkat sa puso mo. Pag-ibig mo'y
Kay sarap talagang magpuri sa iyo.